everyone! Welcome to my channel. My name is Aileen. What is ketogenic diet? Kung napanood nyo yung previous video ko about low-carb diet, doon na-discuss natin briefly si ketogenic diet. Konting summary tayo. Ketogenic diet is a type of low-carb diet. Kaya lang, si ketogenic diet, ang goal niya is hatakin yung katawan natin papunta kay ketosis at kailangan i-maintain natin yung katawan natin dun sa state na yon. Si low-carb diet naman, okay lang sa kanya kahit you are in ketosis, kahit na wala ka sa ketosis. Basta, ang goal niya lang is kumain ka ng less than 20 grams or 30 grams or 50 grams ng carbohydrates per day. Depende sa goal mo. So, ibig sabihin, si ketogenic diet, ketosis, low-carb diet, on and off sa ketosis. Ano naman yung ketosis? Ketosis is a state wherein yung katawan natin, itatransform natin, gagawin nating fat-burning machine. For example, today's menu, lechon at saka rice. According kay website at saka application na MyFitnessPal, yung 100 grams ng lechon contains 27 grams of protein, 13 grams ng fats, at saka 0 grams ng carbohydrates. Yung rice naman has 37 grams ng carbohydrates, 0 grams ng fats, in every 1/4 cups ng uncooked jasmine rice. Guys, huwag kayo ma-confuse between carbohydrates and sugar, ha? Carbohydrates and sugar, pagpasok niyan sa katawan natin, i-convert silang dalawa ng katawan natin. Tapos, ang end product nila is glucose. Kaya sometimes maririnig ninyo, less carbohydrates, tapos gagamitin kasi na fuel ng katawan is si sugar. Same lang rin kasi yun. Kasi yung end product nga nila is glucose pagpasok sa katawan. Yun yun. Huwag kayong ma-confuse, ha? So, when I say carbohydrates, ibig sabihin kasama dun si sugar. Or when I say sugar, ibig sabihin kasama na rin dun yung carbohydrates. Okay? Bakit mas VIP si carbohydrates compared kay fats? Kasi ganito yan, guys. Pagpasok sa katawan natin, lechon at saka rice. Si lechon, yan yung fats. Si rice, yan yung carbohydrates. Pagpasok niyan sa katawan natin, maghahanap yung katawan natin ng source of energy. Yung dalawa na yon, source of energy yon. Si carbohydrates or sugar at saka si fats, parehas silang source of energy. The problem is, hindi mo pwedeng gamitin si sugar or si carbohydrates as energy. Kailangan mo muna siyang i-convert. Same with fats. Hindi mo pwedeng gamitin si fats as source of energy. Kailangan mo rin siyang i-convert. Pagdating sa pagko-convert, mas madaling i-convert si carbohydrates compared kay fats. Kaya, palaging pinapaboran ng katawan natin si glucose compared kay fats. Imagine, pagpasok nilang dalawa sa katawan natin, merong guard doon. Okay, ako yung mag-check sa inyo. Sino sa inyo yung gagamitin ko as energy? Etong si fats na mag-e-effort ako, o itong si sugar na or carbohydrates na hindi ko kailangang mag-effort. 'Di ba kahit naman kayo, ang pipiliin niyo palagi is yung mga bagay na hindi niyo kailangang mag-effort, walang masyadong effort na kailangan. So ganun din yung katawan natin. Pipiliin niya yung si sugar na hindi kailangan masyado ng effort. Kaya ngayon, hahatakin si carbohydrates kasi itatransform siya, i-breakdown siya para maging glucose. Yung fats, si protein, yung mga extra na yon, hindi yan papakawalan ng katawan natin kasi in the future, kakailanganin natin yan. Paano kung mawalan tayo ng carbohydrates na supply? Eh di meron tayong makukuha na fats. So, ipon muna kayo. Diyan muna kayo, tago muna kayo sa bilbil ni ate, sa braso ni ate, sa hita ni ate. Diyan muna kayo. Ngayon, balikan natin yung VIP. Glucose na siya ngayon. Anong gagawin ng katawan natin sa glucose? Diyan ngayon papasok si insulin. Si insulin, siya yung driver ni glucose. Remember, VIP si glucose. Hindi yan pupunta sa organs mag-isa para magamit ng organs natin. Hindi ganyan yan, pa-VIP masyado yan. So, kailangan niya ng driver. Si insulin yung maghahatid kay glucose. Papasok sa blood vessels, magtutour sila sa buong katawan, distribute ng mga organs.
yun na ngayon yung magiging source of energy natin. Imagine guys, kung everyday ang kinakain natin is excess na fats, excess na proteins, excess na carbohydrates, hindi kakailanganin ng katawan natin na i-convert yung fat as energy. Isusstore niya lang ng isusstore yan. Kasi wala siyang pakialam kahit gaano karami yung fats na meron ka sa katawan. Hanggat excess siya, itatago lang ng itatago ng katawan natin yan. Unless kapag kumain ka, tama lang, yung naipapawis mo rin siya through exercise. Pero if not naman, kung nanonood ka lang ng TV palagi habang kumakain ng pizza, burger, fried chicken, then yung katawan mo, abundant siya sa carbohydrates, hindi niya kakailanganin na i-convert si fats sa katawan mo. So, iimbak niya lang ng iimbak yun. Ang tanong ngayon, sino yung gusto mong gawing VIP? Si fats or si carbohydrates? Sino yung gusto mong binaburn ng katawan mo? Si fats or si carbohydrates? Syempre, si fats tayo, di ba? Kasi kapag na-burn yung fats, mawawala rin, mababawasan din yung bilbil natin, yung mga cellulites natin. Ang problema, hanggat meron tayong carbohydrate sa katawan, hindi i-recognize ng katawan natin as energy, as source of energy si fats. Itatago niya lang ng itatago yan. Para maging VIP siya, para yun yung gamitin as source of energy. Ililimit natin ngayon yung intake natin ng carbohydrates. Remember, carbohydrates and fats, pag pumasok siya sa katawan, palaging papaboran ng katawan natin si carbohydrates. What if ang papasok lang sa katawan natin is fats lang, walang carbohydrates? So, wala siyang pagpipilian kung hindi si fats. So, si fats ngayon, yung i-convert natin into energy. Since walang option na carbohydrates, fats tayo ngayon agad. Dahil wala na si glucose, magiging masyadong masaya si fats, at si fats, yung mga stored fats natin, magmi-meeting sila sa liver. From liver, i-convert sila ngayon yan into ketones. Kung si carbohydrates nako-convert into glucose, si stored fats or si fats nako-convert yan into ketones. Kaya siya tinawag na ketogenic diet. Once na-convert siya into ketones, yun ngayon, yung ketones na yun ngayon yung gagamitin ng katawan natin as source of energy. Ito yung tinatawag natin na ketosis. The longer na yung katawan natin, yung state ng katawan natin, the longer na yung stored fats, yung ginagamit natin na source of energy, syempre, mas maraming fats yung naburn. Kaya, in ketogenic diet, ang goal natin is ma-maintain yung state ng ketosis sa katawan natin para mas mabilis yung pag-lose ng weight. Pero guys, ketosis won't happen overnight. Hindi porket Monday, tinanggal mo si carbohydrates, tinanggal mo si sugar, Tuesday, nag-burn ka na agad ng fats. Hindi ganon guys. Ang katawan natin, matalino yan. Kung yung extra fats, sinustore niya just in case mawalan ng supply ng glucose, yung extra glucose sa katawan natin, sinustore din ng katawan natin just in case mawalan ng supply ng carbohydrates. Scenario, pizza, burger, fried chicken, 1 litro ng malamig na Coke, ikaw lang yung kakain ng lahat ng yon habang nagmamarathon ka ng Game of Thrones. Gaano karaming energy yung kailangan mong i-consume kapag nanonood ka ng TV or kapag nanonood ka ng kung anong palabas? Diba wala naman masyado? Pero gaano karami yung intake na kakainin mo once maubos mo lahat ng yon? Diba? Mas mataas yung intake mo kesa sa energy consumption mo. Ang mangyayari ngayon, kain ka ng kain, magsusupply ka ng energy sa katawan kahit na hindi mo naman talaga kailangan ng energy. So, yung katawan mo, yung mga extra source of energy mo, yung extra source ng glucose mo, itatago niya kay liver, itatago niya kay muscle. Ang tawag doon sa mga nakatago na yon, yung mga nakatagong glucose na yon, ang tawag doon glycogen. Since yung iba nakatago kay muscle, ang tawag doon muscle glycogen. Yung iba naman nakatago kay liver glycogen ang tawag. Imagine, liver at saka muscle, sila yung tambayan ng mga VIP natin. Now, balik tayo sa scenario. Kain, tapos na si Game of Thrones, tulog ka na. The following day, na guilty ka. Ang dami kong kinain kahapon. So, ngayon, hindi ako kakain ng carbohydrates, hindi ako kakain ng sugar.
Kakainin ko lang yung mga keto-approved na pagkain. Para tomorrow, nasa ketosis na ako. The following day, lahat ng kinain ko habang nanonood ako ng Game of Thrones, na-burn ko na agad. Hindi ganun yan, guys. Hindi ganun kadali na mapunta dun sa state ng ketosis. Dahil yung katawan natin, mas smart pa sa atin. At meron siyang mga nakaimbak na glycogen. Yung glycogen na yon, once maubusan tayo ng supply na carbohydrates and sugar sa katawan, hindi niya agad tatawagin yung stored fats. Saka na kayo, meron pa akong mga VIP na nakaabang dito. So, tatawagin niya muna ngayon si muscle glycogen tsaka si liver glycogen. Yun muna yung gagamitin niya na source of energy. Once maubos natin yung muscle glycogen at saka si liver glycogen, saka pa lang siya mapipilitan na tawagin si stored fats para gawing source of energy. This usually takes 2 to 5 days. Depende sa kung gaano karami yung nakastore na glycogen sa katawan mo. This is the reason kung bakit mas effective sa pag-lose ng weight si ketogenic diet. Kasi kay ketogenic diet, nandun lang tayo sa ketosis. Every time, ang ginagawa natin, fino-follow natin yung strict rules para uubusin ng katawan natin yung stored glycogen sa katawan natin, tapos mag-shift siya ngayon into ketosis. After 2 to 5 days, once maubos na yung glycogen sa katawan natin, saka pa lang tayo mag-shift into ketosis. Again, ketosis, ibig sabihin yung stored fats pupunta kay liver, gagawin siyang ketones, and si ketones, yun yung gagawin nating source of energy. Mas matagal na yung katawan natin nasa ketosis, mas marami at saka mas mabilis yung pag-burn natin ng fats and yung pag-lose natin ng weight. How to do ketogenic diet? Simple lang. Kainin mo yung mga keto-approved na pagkain, tapos i-avoid mo or i-eliminate mo sa diet mo yung mga non-keto-approved na pagkain. Pero ano yung mga pagkain na yon? Nangunguna dyan yung rice, pasta, bread, at saka potatoes. Pati pansit kasama doon sa mga bawal, ha? Tapos, syempre, yung mga obvious na sugar, yung mga sweets, desserts, chocolates, candies, donuts, cakes. Syempre, bawal din yun. Kasi obviously, sugar siya. Yung mga fruits, majority ng mga fruits, bawal. Kung iinom kayo ng fruit juice, again, bawal. Why? Natural sugar naman siya in a form ng fructose. Kaya siguro healthy. Pero hindi. Sugar pa rin yun, guys. It doesn't matter kung fructose siya. I-convert pa rin yan ng katawan natin into glucose. And once mangyari yon, again, out ka agad sa ketosis. Ano lang yung pwede nating inumin? Water, sparkling water, black coffee, at saka mga tea. Black coffee, guys, ha? Hindi 3-in-1. Ibig sabihin ng black coffee, coffee lang siya, walang halo. Walang halong gatas, walang halong creamer, walang halong sugar, walang halong honey. Pagdating sa milk, hindi talaga pwedeng uminom ng milk, pero kung nagkikrave talaga kayo na uminom ng milk, ang pwede lang is unsweetened almond milk. So, any forms of sugar, bawal. Brown sugar, white sugar, muscovado, honey, bawal yung mga yon. Meron tayong mga sweetener na pwede mong gamitin, pero any form ng sugar, bawal. Oatmeal, wheat, biscuits, bawal din po yun. Kung sa tingin nyo healthy si oatmeal, then hindi rin. Kasi pagpasok niyan sa katawan, magiging glucose pa rin siya. Obviously, since our aim is to reduce yung intake or minimize ng sobra yung intake natin ng sugar, so carbohydrates. Syempre, ang pipiliin natin na pagkain is yung mga pagkain na merong mababang carbohydrates or sugar. Vegetable and fruit, yes, healthy sila, pero hindi lahat ng vegetable at saka fruit is keto approved. Kasi karamihan sa kanila, especially sa fruits, karamihan doon mataas yung sugar. Sa vegetable naman, yung mga root crops, yung mga makukuha sa ilalim ng lupa, masyadong starchy yun. So, mataas yung carbohydrates niya. Pagdating sa mga vegetables, ang pinaka-keto approved talaga nangunguna dyan is yung mga green leafy vegetables. Yung mga dahon na nakikita nyo na magkakahalo-halo sa salad, lahat yon pasok. Mataas yung fiber nila, mataas yung antioxidant nila, mataas yung iron nila, tapos yung carbohydrate nila,
Mga less than 1 grams lang. Cauliflower, broccoli, cucumber, at saka eggplant, pasok din yun. As you can tell, yung mga sinasabi ko sa inyo na mga vegetable, maliban kay eggplant, lahat sila pare-parehas na hindi makukulay, hindi colorful. That's because majority ng mga gulay na colorful, mataas yung carbohydrates nila. So, iiwasan natin yung mga yun. Pero hindi lahat ha. Exempted doon yung bell pepper at saka yung tomatoes. Fruits, tulad nung sinabi ko sa inyo kanina, is majority ng fruits hindi maganda kasi nga, meron pa rin silang, mataas yung concentration nila or mataas yung content ng sugar ng mga fruits. Tawag doon is fructose. Pagdating sa fruits, ang pwede lang natin kainin is yung mga berries. Strawberries, blueberry, raspberry, lahat ng mga berries pwede. And avocado. Pwede rin yung avocado ihalo sa salad. Pwede yon. Pero 1 piece per day lang. Hindi pwedeng lamon ng avocado. Yung mga processed food like hot dogs, tocino, longganisa, yung mga delata, spam, pwede mo siyang kainin pero in moderation lang. Hindi pwedeng everyday. Siguro mga once a week pwede rin. Kung nagkikrave ka, okay lang naman. Pero again, super limited lang. Ano yung pwede natin kainin ng marami? Again, si green leafy vegetables, partner kay meat, any meat, pork, chicken, beef, eggs, at saka seafood. Bacon, lechon, chicharon, sisig, ano pa ba? Bicol Express, lahat yan pwedeng-pwede. Para hindi masyadong mahaba yung discussion natin about ketogenic diet, ililist ko down below yung mga pagkain na pwede at saka hindi pwedeng kainin. And don't worry, gagawa tayo ng another video na dedicated pagdating sa mga pagkain para ma-explain ko sa inyo ng mas detailed kung bakit bawal at saka pwede yung mga specific na pagkain na yun. Pero for the meantime, ililist ko muna siya down below para mas mabilis tayo, okay? Pagdating sa keto diet, sobrang strict tayo dun sa mga pagkain na pwede at saka hindi natin pwede kainin. Kailangan talaga i-follow natin yon para mapunta tayo kay ketosis at saka para ma-maintain natin si ketosis. Pero, maliban dun sa pagsunod na yon sa mga pagkain, kailangan din nating i-monitor yung mga macros natin. Ano ba yung mga macros? Yun yung fats, yun yung protein, at saka yun yung carbohydrates. This type of diet kasi requires na yung daily intake natin ng pagkain is high in fats, moderate protein, at saka low carbohydrates. Yung iba, ang ginagawa nila, 70% ng fats, 25% ng protein, tapos 5% ng carbohydrates. Tapos, yung iba naman, 80% ng fats, 15% ng protein at saka 5% ng carbohydrates. So, iba-iba sila ng fina-follow. Again, depende sa type ng body mo at saka sa goal mo. Pero yung pinaka-common is 70% fats, 25% na protein at saka 5% na carbohydrates. And yung 5% na carbohydrate na yon, kailangan hindi siya aangat sa 20 grams ng carbohydrates. Okay? So, medyo tricky siya para matulungan kayo or para mapadali yung pag-monitor nyo ng macros ninyo. Pwede nyong i-download yung MyFitnessPal at saka Carb Manager. Para kapag kakain kayo, ilalog nyo doon yung kakainin ninyo, tapos sila yung bahala na mag-compute kung gaano karami or ilang percent yung protein, yung fats, at saka carbohydrates doon sa kinakain ninyo para mas madali siyang i-monitor. Follow nyo lang yung guide na yun, yung mga pwede at saka hindi pwedeng kainin. Yung mga bawal naman kasi kainin, kaya lang siya pinagbawal kasi nga mataas yung carbohydrates niya. Yung way ng pagkain, bahala kayo kung gaano karami yung gusto ninyong kainin. Pero, syempre, if you really want to lose weight, kakain lang kayo kapag gutom kayo, tapos kapag busog na kayo, titigil na kayo. Hindi yung lamon kayo ng lamon. Anyway, kapag tinanggal nyo naman sa diet nyo si carbohydrates at saka si sugar, mas mabilis kayong mabusog. At saka yung protein at saka fats kasi, kapag yun yung kinakain nyo, hindi kayo masyadong gutumin. That's about it, guys. Basics ni ketogenic diet. Don't worry, on our next videos, gagawan natin or i-expound natin yung mga topics para mas maintindihan nyo pa siya lalo. On our next video, tuturuan ko naman kayo kung paano gawing mas effective si low carb diet at saka si ketogenic diet. Thank you so much for watching and have a good day. Bye!